pila ka naka weeks exactly subong sa imong posisyon? Almost 1 month to be Almost. exact. Wow. And November 1 ko na-appoint eh. anong appreciation mo sa sitwasyon sa traffic subong sa Bacolod? Well, I think that it's more appropriate kung tao yung mahambal. But since kinapamangkot mo ko, feeling ko doon nag-behave ang Bacolod City because there's a drop in revenues. And to be exact, I can give you the data later. Like ini, anong kwan sini, bisan din lang ma-parking na turn right, no? Hindi pwede dapat, no? Yes, part na sing education naman dapat sa effort sa motorist, mga amo nga bagay. So you think ang kita gid subong is education gid ya? Well, going back na sa pamangkot mo, Yes, sir. nag-drop 43% in 1 month ang revenue sa traffic violations. Okay. So meaning we can presume nga 43% from 10 violations a day, more or less apat na lang every day. Yes, nagnubo. So meaning I can only point that to the participation and compliance ng atong mga motorists sa Bacolod nga, in other words, why na sila ga-violate. But in a way may increased sense of awareness. Yes, and especially sa towing na, Sir Julius, no? Feeling yes, ako, basing it on my experience as a driver, not only in Bacolod, no? Kung kabalo ko nga may kapang tow, doon hindi naman ako guro mag-illegal parking. Correct. or That is true. Kay, di ba? Kung sa iban nga nasyon, nga masunod man ta. Buot man ta sa iban nga nasyon. Oo, hindi pa gani, Sir Julius, sa iban nga nasyon, maskin sa iban nga syudad. May mag-drive ko, naroro ko pa Iloilo, or ga-drive ko sa Cebu, to gari speed, nakulbaan ko yan sang unknown, ano sila ka-stricto ano sila mga disiplina. So, para safe ko sa ako ng vacation, sundon ko na lang tananda nga makita ko nga mga instructions sa dalan. So can we say, sir, nga ang strict nga enforcement sang ordinance sang towing kag no parking ordinance sa Lacson naga-bear fruit na? Yes. And incidentally, ang iya sini nga full implementation natabo under your term na? No. During the time of Liba, we started. The first part. Ang experiment. Nag-experiment kami sa Lacson Street first. No, and sa October 9. And may, of course, adjustment period, gumaoy ang tao, ang iban sa ospital, may emergency. So how do we adjust? Ginto na mo ang bata. Kaysa nag-galupok ng appendicitis, so ginbili niya na lang dalan. So we have to adjust and think of ways how we can be fair also to the public. Like for that example, sa ilang example, dapat may ballet drivers na ang emergency sa hospital. So ito rin mo ng hospital, things like that. So hindi man nga just by the book, kaya nga kaya nag-violate ka. Ang brown ko we have to adjust to the real situations dalan. Kung ano sa kinanglanon sang tao. So kapila namon kaduwa ko I think ginuling isa gin ayo ko sa towing services discount. Kaya ang isa to malupok na gid ang bata sa appendicitis ginbili niya na lang sa gutok na magpa-emergency area. Ginbili niya na lang gid ang bitbitin kugos yung bata pasulod sa emergency room ito tagit na mga mo nga bagay bla. That's why hindi man ko dapat by the book ma-work hand in hand ko kay sa mga establishment, sa mga like sa hospitals, government, sa schools, ma-work hand in hand ko sila sa panginanlano nila. I find that kay interesting, Councilor Al. Because ang imo is involving everyone. Yes. Kaya ang traffic, as we have pointed out earlier sa interview, is not only a concern of BTAO, it's a community concern. Yes, sir. So, amo ni. Yes. Subong arita sa Lacson Lacson Street going to Mandalakan. Congested ning area usually di kun hapon eh. Anong na-notice mo di, sir, na-observe ninyo? During peak hours, dakamang gadi ang traffic ko. Yes. Ang na-notice ko, ang flow going southbound, notice ko kasi there are times na puno siya. So ining ang traffic break matawag ta or ang flow dapat for me ang kita is Ramos North Drive. No? For me dapat ang aton da traffic light or ang enforcer kabalo siya magpaubos ang flow sang gadutok
let's say, hindi na siya mong synchronized na nga traffic light, o na siya kalabot niya kung kung may Correct. sige, tapak auto, daga panong, maskin way auto di sa east kag west. Mag-stop gid siya, hindi go yan niya lawig ang east kag west. So, mas more na manual na to, tawo na. So, munang ginahambal ko, it's either we put an AI type nga which mahal-mahal na AI nga type ya nga traffic lights nga may adaptive sensor siya kung damo pa. Sige yun yung go kita man diyon nga way pa man ang east kag west. Itas di kun subong ya manual tagina in which ang problema kinahanglan naman i-training pagid furthermore ang aton nga mga i-upgrade ang aton mga traffic enforcers to know that logic. Otherwise ang ilan ay sa nabala nila kung kay sing ila skills. I'm just saying in general we have to upgrade the skills of our traffic enforcers. I don't know, sir, kung nag-undergo na kamo sa study, for example, at any given time, pila ka salakyan ang ari sa dalan Lacson, ano ang major thoroughfares diri, and I mean, have we identified key data sa traffic diri sa Bacolod? We have a data. Some people have been generous to share it with us. Pero it was like 5 years ago or 10 years ago, may band, tatlo nagpadala. So ginakuhaan ko man base, ginatunan ko, but we have to create a new one. Correct. Based on now. Lain niya 2023 sa 2020, in my opinion. So we have to, ang birthing pains ng isang transition to the new BTAO management, hindi man lang niya sa skills in management. No, for me, it's data-driven. Dapat, kapatigid ko, to AI lang ang mentality mo nang inform ko team. And partly also to be a check and balance sa akon man, hindi ko mag-abusar sa akon position because ang akon yung number one priority is zero corruption. So, kapati kung ako may corruption, ang traffic management, ako nga problema sa traffic management kung may corruption, kaya once magbaton ko kay Juan de la Cruz, hindi na kayo mamati kay Pedro. But amo nang ginalibugan sa ulo ko, may kwarta sa tabi ko. I mean, how can you make money out of traffic? Well, it's hindi lang sa trapiko, no? In any convenience, kung sa Filipino pa nga kultura, Sir Julius, in any government office, agency, kisa kung gusto mo magdasig or kinanglan, time is gold para magdasig man, under the table ka. These are things nga para sa akong na create dysfunction sa balance ng isa ka management, sa isa ka department. It creates a big dysfunction. Kung, as I've said, I repeat, kung nagbaton ko kay Juan de la Cruz, apektado si Pedro. What do I mean? I'll give you an example. Nagbaton ko sa modernized, apektado si traditional. Hindi na ko yung mamati sa inyo, kaya hari di ang papay ko kay modernized. Example lang na. Isa lang na example. Sa truck, may araman sa truck ban. Amo na sila kadesperadong apektadong ilang negosyo kung hindi sila magpa-exempt, no? May exemption, may truck ban hours kita, but time is gold man sa ila. So willing sila magbayad ya para may exemption. Although hindi na niya hypothetical. Aktual na Aktual na. Kag why man sila binastos, kag why man sila para sa ako hindi man illegal kay sa on my part sa ako management kay tungod why man sila nag-categorically offer, but based on allegations and hearsay and pangayo sila exemption, why ko grant? Ang bago kay istorya nyo to si Councilor Ali kung paano mag-amend sang ordinansa. Po sa amo niya nga ordinansa as we speak, wala exemption. So sorry, I have to follow the law. You know what I mean? So pwede kay Kuya Kambal nga pila hatag nyo sa ako now kay istoryahan tan Pero have you ever received any offers na? Wala. In fairness, wala. Wala pa. In fairness, wala. Pero kabalo lang ko yung ara. May ara. But very complicated, sir. Kaya ikaw lawig ka man, guro. Lawig ka naman sa deal with government officials. And all that. So you have an idea. But I don't want to be categorical. That for me, that's not my problem anymore. Basta hindi lang ko yung... Ini, sir, sang una, sino man ka sa paksang Bangga, Pepsi man kiti sa una do, hindi pagid man niya amo ni kang volume sa salakyan. But this is not a problem area subong para sa inyo. For me, hindi kadagko ang highway. Although ang illegal parking, di ginatutukan man namon. Kaya reklamo na not only ang barangay kapitan, kundi mismo ang pumuluyo sang bata. No, all of a sudden, ang
particularmente nga reklamo nila ining modernized nga parking da. Ang Pepsi for the longest time may reklamo man sila nga parking sa ilang mga truck dira. No? So these are things nga we have to really enforce and dapat namon mapangitaan solusyon. Can you Ang say parking did Sir Julius, Yes, no? sir. Kung nabatian mo, illegal parking ang pinakadakoping violation. Kung matanaw mo sa number of violations sa aton nga data, it is because parking is the main problem. So in other words, it's the long-term solution sa traffic management sa Bacolod City. If we talk about 15 to 20 years from now, dapat ang gobyerno, ang taxpayers, makaintindi na subong pa lang ma-invest na kita sa parking spaces. Oh, interesting. So it can, yes, kung magsiling kita Makati, too late na. Magsiling kita Pasay, Metro Manila, too late na. Subong and galagaga pang laghap na sila parking spaces, subong tanan nga incentives, tanan nga hatag nila sa investor basta parking. Subong niyang Bacolod, we're not that severe compared to Metro Manila as far as traffic. So why don't we make people understand, taxpayers sa Bacolod, nga subong palangadaan para sa mga apo nyo sa ulihi, nga amo nga nagyapon ang problema sa ulihi, subong palangadaan, insindihon nyo kung ang aton mga mangbabayad buwis, mainsindihon nila na matutok na sa parking spaces in a highly urbanized city. So later on ang problem, why nataparkingan this Bacolod? May ara, but like for example sa Lacson Street, tiin kada it's either ma-invest na ng mga blankong aluti na like Cafe Bobs, they did their part. 21 restaurant, they did their part. Inaka, in fact, El Fisher, they did their part. So hindi na sila nga public and free parking spaces. If it goes to being a paid one, why ka It choice? can be public and it can be private investment. Kung sa public naman, maski sa Central Market, Sir Julius, Yes, kapag istorya ko sa mga hardware store owners, willing sila actually to sit down with the mayor, willing sila magbayad sa ila parking space dira. Nga, let's say, maskin no parking, let's say, let's talk about CL Montelibano. Istorya tada sa Bascon Cafe, sa Yummy Yummy, ano pa na mga no parking ni CL Montelibano under the law. Pero, hindi man ta inconsiderate nga kabaluman kung damo na makaon. Nakagaway mag-itsa ka cause traffic. So what do? We sit down with the councilor. We sit down with mayor. Kasi mawiling sila magbayad o sa syudad parking space. Interesting ni ang kakatabo sa imo, sir, because basically, you will be taking BTAO to a new flow na this time. Yes. Hindi ni sila nga ang traditional talang okay ang kinanglan talang amo lang ni Traffic enforcement. it's a different thing. Dapat ma-imagine ka solutions. Yes. And of course, this could be a providential thing. Wala ka nagdaog nagligat because this could be your place. Well, hindi na ko kapasalamat mo ko itong kapasalamat man ko ginsaligan ko sa Bacolod naka 91,000 man ta. Pero okay na. Basi diri ka dapat. Basi ilain yung gusto sa Diyos sa ako. Well, okay lang na. Ginarespeto anyway, kaagi ka naman board member. Diba? Ginarespeto ko na yan. Always ang mandate ng tao. Yes, sir. Yes, sir. So, No. yung wisdom. Now, for those who are watching us right now, nagadalagan ta at around 8:45. Sige. So, hindi na niya pick R. Hindi na Well, siya it can PR. be, pero sa ako niya hindi. Sa ako experience as a driver. No, to hindi siya problem R. So, it's true, sir, nga wala ang traffic, ang misconception at traffic da actually hindi traffic, ara ginayang traffic. Ara ginaya. Ara ginaya. So, gutok da, inaguro mo na, no? Okay. For example, we have a house in Bel Air sa Makati. Ang pamilya ko. No? Mambal ko Bel Air to Greenbelt, for example. Greenbelt sa Makati. That's around, inisip ko na ito mga 2.5 kilometers from Bel Air Village to Greenbelt, Makati. So, during rush hours, may experience ko to, nga nag-drive ko to mga isang oras ang tunga. Pakadto sa 2 kilometro nga point A, point B. Wow. So, sa Bacolod, maskin diin, kadi nga barangay, maskin diin, kadi nga Lacson Street, Central Market, Libertad, Burgos. Why ko may nabatian nga istorya, di nga sa 2 kilometers, 1.5 hour ang imo travel time. Do, hindi pa mo nakasipira ng Bacolod. Do, maskin ginahungod ko, gina-time record ko hungod, ining mga problem area sa Bacolod, the most is 10 minutes, 5 to 10 minutes.
But ang notion niya sang taga Bacolod, kinaanad na diya nga Correct. wait man diya traffic. Correct. So ulo mo, uy, kalain na isang 10 minutes niya ba? Malate na ko sa kanta. So we have to also consider that. So, I think ang isa siguro ka change man sang mindset, sir, ang Bacolod is a highly urbanized city. yes. Damo na giman sa lakyan. Damo na gidman sa lakyan. And in fact, based on records ng LTO, sa bilog nga Western Visayas, kita ang may pinakamadamo nga private motor vehicles. That nga includes na-register. Negros Occidental. That includes Negros Occidental. Yes. No, Bacolod Bacolod alone. alone. Bacolod alone. So, I was quite surprised sina. Nitunan tama na mayo, Sir Julius, Yes, sir. ang data, you know why? Because kung ako taga Talisay, Butang Tower, taga Silay, mabakal ka sa kasa, Bacolod, hindi po nakaregister. So, I don't know. So that's why you have to really find out kung Ay, isa man na, no? So, meaning kwa na nuancing na Yes, so- mangkuton tabing taga-LTO. Kung Yes. doon ginakuha nyo lang niyaw. hindi man. Kung damo na gid man sa lakyan, I'm just saying Damo nga, na gid yan sa lakyan. ang Negros Occidental, kapadamo pa gid sa lakyan. Di. Correct. Kaya tanan sila diri gagawi. Kag ini sir, timing gid kay because December usually ga-influx ditong Christmas Well, May makanto sa kung mall. ara na nagurong SNR, Sa well, una. ang landers abe, kabalugid kong pasalamat. That's a perfect example of a long-term vision plan pag-develop sa Mega World. Ngagin paminsara nila ya ang parking space. Perfect example. So, halin pag-opening, hasta nga may sale sila da, nga ginutok ng Bilogan Negros at Bacolod City da sa Mega World. Why kami may na problema sa parking? And- Sa traffic. I don't know sir kung anong mahimota later on. Although Ari it's a nagka-pile up na, oh. Gapile Ewan up mo. na. Kapile up na ang southbound nga Lacson Street sa Ramos, no? So, kung mas makita mas damo ang halin sa south pasulod sa Bacolod. no, damo man ang halin sa north going to Bacolod, damo ang halin sa south. But I'm just saying sa ini subong ang option sang taga-Sagwa kung sulod sa Bacolod, Buri Road, circumferential, kag bata ti amo ni. Supposed to be matagaan ta sila alternative ng mga options pa si damo ay kabalo. Pwede ka diya ka pabanago. Kung sa NGC ka makadto nga diri ka maagi sa Ramos, pwede ka man niya sa circumferential. But then again, that would be education and information. Information, yes. So we're planning to put up signs and Hindi na plans gid man sa Bacolod. walain sir ang dalan sa Bacolod. So, I mean, kadamo na sang road networks tayo may ara ka na Kabugwa kadto sa Bago. May ara na Pilisagwa ka sa Kanselayan. Musa, it's a different city actually. Kung lang taon mo sa una Lacson, diri ko ga-star sa 19th Street. Yes. Amo ni oras pwede ka kabutang banig sa tunga dalan mo. Aha. Iniya hindi na pwede. Pwede ka sobra ka naman. Makapuntang banig sa tala. Oo. Hindi ko. Nakabot, no? 35 years na ko talaga drive. Why ka kabot nga mo Hindi, na? why? Gamay pa ko. Sa experience ko sa una, kitiway pa magito yung tanto traffic lights when I started Oo. driving ang Bacolod City. Doon kayo insindihan na yung malang yung motorist sa intersection. Doon to, sa pag-insindihan mo nang nabanan ko. That's why kaya traffic ang Bacolod. Galing kay Jutay pa ng guro sa una. At tamo man, at that time, mga sindiro, dahil na puro man na pala bakal auto. At sa una, sa experience ko, alam mo naman to auto, but hindi pa siya mo nakadamo. Kagang tao doon kayo insindihan ay. So once in a while, may malak na sa intersection, kung matinudloan na, yung ba, okay, ikaw, Pero why at Ruhay? wala. Plus, Wala Ari, ko ka-experience. if you come to think of it, damo na commercial establishments. I mean, kung isipon tadi sa Lacson siguro. Ay, isa pa galit, Sir Julius, Yes, sir. nga i-point out ko sa imo program, if I may. Yes, sir. I found out, ako mismo, when I became BTAO head, when I became consultant on traffic, I found out ang Lacson Street all the way, no left turn. So meaning to say, kung dito sa bunga pakadto to, southbound, sa Lacson Street, hindi ko supposed to be ka left turn diyo. So ay tunaan ko pa na kung ano gid bala. So kung makadto ko di sa chicken house, abi makaon ko da, din ko maagi, gali ako din ko hindi ko na ka left turn, din ko maagi, kay hindi ko ka left turn. And that is based sa So papatunan na naton, so dapat ma-U-turn ko to. Diri ko mala. Damo sang dapat patunan. Ang ginbalik na mo ng Aguinaldo kag ang Gatuslao two-way because there was an experimental si Major Libag, si Mayor Albee last 2 mascaras ago. So why So why balik nila na nag-lapse ng 90 days, so ginbalik na mo, long overdue na na.
So pwede na taka right turn uli sa Hindi, pwede na two-way na ang Aguinaldo. Okay, hindi na kay one way lang. Pero ang one way, hindi naman pagtandugon, kinahanad ng tao. Like sa El Fisher, for example, nahanad na ng tao sa 7-Eleven, one way, kung sa Piak, one way, pabalik. So, nga, Basi tandugon daw pa na kaso namon. ng tao? But ang two-way nga Aguinaldo, kag ang Gatuslaw, I think, Ibalik na. ibigin balik na namon. So, na-appreciate ang establishment, na-appreciate ang motorista, nag-ease ang congestion, nakita namon sa weekend. Although, it remains to be seen today, kay back to normal na. Ang schedule. So, may ngita pa kung mga ito ka-report ka ron. So we can turn sa Inaka siguro. Yes, We will yes. do something about this. So, Sorry, kay damo katawan. no problem. Dahil lang. No text and driving. Uy, isa pa gina sa kanong tanong nga ang no texting and no talking on the phone Yes. kung ga-drive ka. Maskin gani smoking, balagbag wala ko kabalo, Sir Julius. Ako smoker yung mandaan. Takpon, pwede ka gali matakop kung kapanigarilyo ka sa National law na or drive. local ordinance? Local ordinance. Or basi national. That's why. Wala na siya sa lista sa atong Oh, violation. interesting. So, ay nako kapanigarilyo. Ako ay naku. Ari ka, mo ni siya. Yes, sir. Anong matabo de? Okay, ma-focus na ang So, pwede na ni ka nasulod de? okay. Basi ito tadi Basta ito. Anyway, nakuha mo na. It was donated by the family of the La Paz family, the owner of You mean ang si Inaka. Oh. Yes. Sa ilang support sa aton city government. Aring 20th Street gin-donate ni Mr. Brandon Vargas. Ginambal ko pero may sa media. Nga kapati ko ang Bacolod nun is law-abiding, number one. Kapati ko nga may respeto sa authority. So kung mabutang tala sa mga road instructions, kapati kung sundon na yan sa motorista, hindi naman ako paugtas. Pa ako na yung opinion. Sa ako experience as a driver. Because ako sa una, ulugtasan mo ko sa gasugod ko drive mo, nakapila mo max dinte. Tanan, pero ako, kung may kita ko one way, sign, hindi naman lang kung tayo magsulod. Maski ano pa ko kulugtasan. Madlock ka So that for me is a solution to traffic management problems ng Bacolod. Signages. No left turn, no entry, one way. Do ang tao, hindi mo mo nakagago. Kaya hindi ka naman ka ang usual nga style. I mean, kabalo man kita sinay. Wala ko narat sa ibang nga lugar. Sir, sorry, wala ko kabalo. So, hindi na ako kahulat, Sir Julius, nga makita ko kumplito ng mga atong signages sa Bacolod City, hindi lang sa Lacson Street. Although it might seem a minor improvement to some, pero first time nimo kung makumpleto mong tanan nga signage, for the first time in pila ka tuig ng Bacolod Supong. Kaya pila na nga charter day nagligad. Like naghimo na lang kami temporary. So, tarpaulin na siya. For example, ginatanaw ko pala kung okay malang sa tao. Temporary po, at least ang message is there. So, it's way cheaper. It's way cheaper. Correct. So, like iconic streets like Lacson Street, I think we have to invest in beautiful reflectorized signages. Correct. I mean, nakakadto ka man sa ibang nga nasyon, Guro. They invest heavily in street signs. Yes, because that's the only way to give direct instructions to motorists. Alang mabre patanga duwa sang anong ordinansa di gani nga lang one way na. Di no parking. Two way na ta impose na kung ga-drive ka. Sunod ka na lang sa instruction tas dalan. Correct. Do mo nas pag-incident. Kag mas efficient na eh. Wow, so, i-share ko lang sa imo, Sir Julius. Subong gatag kami laminated ng ordinance for particular areas. Para nga kung maglalisa yung traffic enforcer sa dalan, may laminated siya nga area ordinance. Amo na nakasiling, hindi pwede ka park, hindi pwede ka left turn. Hindi way lalis. Interesting. Wow. So, makatuta na sa education. Sige, sir. Sa engineering para makita mo. Kaya mo ning gusto ko i-enhance next year. Nadik nga part sang department. So, ang matabo ni, if by next year, na-approve ng ordinance? Yes, na-approve na, I think, second meeting ang kay Councilor Al. So, may third pa? Yes, may third pa.
that they will create a traffic management department. So hindi na gani na matawag authority. Kaya under DILG policy, ang word ng authority is only for LTFRB and LTO or PNP, that's the authority. So when you talk a local government unit, yung department, hindi na siya authority. In other words, why kami kani authority magpanakop sa dood lang sa lisensya? So practically, if madayon na nga may muna sa department, ikaw ang first nga department head. I don't know, kay OIC. If, no? I don't know, I'm just OIC, but I'm at the mercy of my appointee.